Tao po. Ano po yun? Delivery po. From Lazada. Kayo po ba si Kernel? Oo, ako nga. Ay, may pinadeliver po kasi yung ex mo. Ah, okay, sige. May na lang po. May sundo pa nga po ito sir, kaya lang hindi na po kayang bayaran ng ex-girlfriend mo. Pare, buksan mo na pare! Paano? Buksan mo na! Mga ulol! Nay. Mayawa ka! Hindi ka pa natutulog? Anong oras na Junjun? Bukas lang pagising. Pag hindi ka nagising bukas, dukutin ko talaga yung mata mo. Pag hapon ka na nga lang nakatutok dyan sa cellphone mo, sayaw ka, nagsayaw para ka bulating na sinan. Wala ka lang ginawa, puro ka lang TikTok. Hindi ka pa matulog, basagin ko yung ulo mo dyan. Oh no! Bugkot ka. Kala mo, ang galing-galing mo magsayaw-sayaw dyan. Kala mo, dami-daming natutuwa sa'yo dyan sa TikTok mo. Matulog ka na ha, matulog ka na. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.